Ay, bakit malabo? Anim ate sa ano, chicken lumpia. Palabok, pansit canton. Ay, yung ano pala nila malabo. Yung salamin nila. Akala ko yung lens ko eh. Ayun, dito kami sa Pure Gold guys. Ayun si Daddy Kapila. Buhay lang kami ng pagkain ng dogs. Yung pang ulam-ulam. Parang guardiang tayo. Naiinip na yung pag ganyan. Ayun, bukas na rin yung anong frutas. Bili ako ng buko juice. Magkano dito, te? Same lang, pati sa white. 60. Dumaan din kami sa taas sa store. Kasi sinundo namin pala si ano guys, si Mama. Si Inang Reyna. Dumaan muna kami sa palengke. Di ko kasi alam na, dala ko pala tong camera. So yun, ako nakapag-vlog dun. May 20. Tapos, got it. ayun, namatay yung aso nila dun, si ano, si Dalisa. Ay, kawawa naman, nakakain daw ng buto ng manok. Kasi kahapon nandun din kami. Buhay pa yun, pero matamlay siya. Pero pag tinawag mo siya, parang umaano pa yung, nagre-respond pa siya. Tapos, ayun, kanina daw na umaga, ano na mo to, nakabox na siya. Sabi ko, Mama, palibing nyo yan, huwag nyo itapon na. Sabi niya, oo daw, kasi di din papayag si Papa na ano na itapon lang. So, baka dito sa ano, sa gitna ng LRT. Magukay mamaya si ano. Pero sa parte ng ano, ng palengke naman doon, sa Merotonda. Kasi harap nun is staff din, LRT. So, ayun, and then inano na namin si Mama, sinabay na namin. Kasi nga dinala ko doon yung kulungan. Yung pinaglagyan nila ko na nung dinala sila sa Nueva Ecija. Kasi mga anak yung aso doon ni Mama. So, ngayon, yung magiging address na naman doon sa palengke is, ano, Berto, maraming aso. Kasi noon pa guys, talagang mahilig na kami sa, ano, sa dogs nung high school. High school pa lang hindi, bata pa ako, talagang mahilig na sa dogs. Sila Mama, ganun. Even si Froggy, ewan ko. Mahilig na ba kayo na sa aso? Oo. Sa pet. Lalo na sila sa pets. So, dalawang pamilya na ano, mahilig sa mga pets. So, ayun. Tapos nung high school kami, diba, dyan kami nakatira sa palengke. Ang daming aso niya ni Papa. As in, panganak ng panganak yung mga aso niya. Hindi niya pinamimigay talaga. Sige lang, ganyan. Tapos ang address dyan is, syempre pangalan ng Papa ko is Berto. Ano, order yan ng gas ng gasul. At naka ano na address sa resibo is Berto, maraming aso. Pulin sila lagi. Tapos lagi lang, walang nakakapasok talaga doon. Lagi lang nasa, ano, nasa, Alam na sila doon. oo, nasa unahan. Magtatawag na lang yung delivery kasi di pwede pumasok at mag-uunahan palabas yung mga aso. Nakakatawa na kami yung ganun. Unti-unti na din ang ano, namatay kasi nga, ano, matanda na. Pero ayun, nakakatawa, nakakamiss. Ngayon babalik na naman niya kasi may nagbubuntis doon kila ano. May buntis ngayon sa aso ni Mama. Nakakatawa. Saya kasi ng pet kapag ano, diba? Pag uuwi ka, sasalubong sa'yo, yung ganun. May maglalambing. Nakakaya ko. Puti pa naman yun. Dapat ano yun eh, parang kasama daw dapat ni Conan kasi puti. So yun, namatay. Dadalhin dapat sa Nueva Ecija din yun. Tapos ayun nga, kumuha ko na itong scrub sa store. Kasi gusto ko mag-scrub at hindi ako makapagpa-spa. Ayan, body scrub. Meron ako dong body scrub kaso mamahalin yun eh. So tinitipid ko yun. So ito naman na si Red Tomato sa atin. And then, ayun ngayon kinuha ko na AHA serum. Yung uso ngayon, wala siyang label eh. Ito na lang kinuha ko. Ayan. Pinapatak lang to sa cream, sa lotions. Pero tuwing gabi nyo lang gagamitin guys. So ayun. Nakakatakot ang mga bata dito guys. So, kaloka yung ay ganyan oh. Huwag ko naman eh.
biglang tumatawid. Meron pa mga toddler talaga. Diyos ko, nakakatakot mapirat ng ano sasakyan eh. Nung nakaraan nga, may kasunod namin jeep. Aso yung nahagip no daddy. Kawawa naman. Talagang napamura na lang ako eh. Grabe, nakakaawa. Nilagyan na yun ng ano dun eh, ng barikada na wala na naman para hindi sila maka ano sa kalsada. Makukulit din ang mga ano dyan, tao eh. Kaya kawawa yung mga motorista dyan na makadisgrasya ng mga bagets. Nagmamarathon si daddy ng ano, Dragon Ball Z. We're home na guys. Ayun. Lunch tayo. Di pa daw gutom si daddy. Binigyan ako ni mama tsaka ni papa ng ano, ng sabaw. Yan. Panganang tuna. Sarap! Yan. Sinigang sa miso. Tapos, ito, ginataang kurakding or yung mushroom. Yung nasa puno guys. Alam niyo yan. Mga taga Bicol dyan, alam to. Or mga taga probinsya, alam niyo to. So, ginataan with sitaw. Yum! Nakikita niyo ba yung mga sili na yan? For sure, maanghang na naman yan. Perfect sa ano, sinigang. Kain tayo. And then, binili ko sa Pure Gold na ano. Ayan o. Kain. Busog pa daw sila eh. Nag-breakfast kasi sila. Tapos si Chris nasa baba. Kano ni Ronald sa laro. Of course, this is all just some elaborate ruse to lull us into a false sense of security. I don't think so. Namamaga ang mukha ko. Namamaga sa taba. Oh my gosh. Ayan. Sino bang hindi papayat, di ba? Na alas 6 pa lang, good morning ka na ng tatay mo. Good morning na, kunin mo yung ulam mo dito sa palengke. Sinabawang tuna, tapos ginataang ano nga, kurakding. Good nila. Ayan. Pero alam nyo ba, dati, ilag kami dyan kay Papa kasi ang tapang niya. Ang tapang-tapang niya talaga. Napaka-stricto. So, nung nasa Don Carlos pa kami, kapag narinig na namin ang boses namin yan, talagang lahat kami lumabas na ng kwarto kasi bawal sa kanya yung, or ayaw niya nung tanghali na nagigising. De, paano nga yung luluto ko, De? Buksan mo lang, or buksan mo ng kaunti para sumingaw, hindi mag-umapaw. Ayaw niya yung ano, mauunahan ka ni Haring Araw. Laging sinasabi yan. Sinabi ko na sa inyo eh, kailangan mauna kayo kay Haring Araw na bumangon, ganyan. So, magandang ano din naman, diba? Magandang value. Hindi yung mapapatanghali ka lagi sa pagtulog. Anyway, kain tayo guys. Very well. I think I'd be able to outfit you with something. Tapos kahit may mga asawa na kami, napagalitan pa kami niyan. Kasi mga asawa namin, nadadamay sa kaya yung respect nandun talaga. Diba? Sarap. The best. So, Tapos pa nga ng ano, what's the plan? isda. You feel strong enough to take on Sarah? Well, it's Taong kind of hard nainggit. to say. I haven't seen him in his perfect form, or whatever you call it, but I think so. I'll know better once I've had a good look. My, what an honor. Yung mga nagtatanong pala sa inyo kung bakit hindi kami kompleto ng swimming. Wala yung pangatlo kong kapatid. Beautiful world. Hindi siya sumama. But if the world wants it, Kasi sky, may topak na naman. land, you can see what's at stake. Isa yun sa ano, bukod tayo yun sa aming magkakapatid na pagka pinagalitan mo, eh, laging tinotopak. Kaya yun. There. Duh.
Ito yung sabaw. The best talaga sa mga mama at papa. Hindi mapantayan. Kaya kapag kami nagluluto, kinakabahan din kami na ipatikim sa kanila kasi yung standard ng ano sa ano sa Filipino dish ha. So ayun. Mataas. Kasi magaling silang cook. Lalo na sa sabi mo daddy. Bulalo. Bulalo. Yan. The best din no? Talagang Makamatay. pamatay ang bulalo nun ni Papa. Which is sila lang naman. Si Jeffrey ba kumakain? Hindi. Hindi. Kasi hindi kami talaga kumakain ng Oo. bulalo. Wow. Natuto na lang ano. Nagagalit pa yun si Papa kasi mukhang nang masarap, ayaw nyo. Isa ayaw talaga namin pa eh, ganun. Eh si Froggy, kumakain yan. So kapag ka nagbubulalo yan, pinapadalhan lagi kami doon sa Don Carlos. Kaya sa mga kumpara niya ng natigba dahil sa sarap ng bulalo. Kurak! Ayun, kaya si Froggy ngayon, kapag ka kumakain din siya ng mga bulalo kahit sa mga restaurant, nako-compare niya sa luto ng papa ko. And kahit ngayon yung naging ano kami, mag-asawa kami. Dati alam ko kumakain to ng mga, kahit ano ipakain mo dito, kakainin niya. Pero ngayon, choosy na yung taste bud niya. Diba? Nakatikim ng masarap eh. Even si yung asawa ni Nene, ganun. Dati mapapakain mo yan sa sa mga turo-turo lang, yung ganun. Ngayon, ayaw na gusto talaga mga lutong bahay. Nakatikim ng masarap eh. Masarap na luto eh. There's time. Ang laman guys oh. I've already settled on Kita niyo ba yan? I'll go in after you and Vegeta after me. And once I'm done, Di na ako di na ako nagsawsawan kasi mapaparami yung kain ko eh. Sarap. Trunks will go in after Vegeta. Kaya ang swerte ng mga Gohan, you'll be the last in. mga asawa namin. Diba, Dali? Diba? That is precisely correct. Just finish up our training out here. 9 days ought to be enough to get ourselves pretty well prepared. What? You lost your mind! Good morning guys! Ayun, tanghali na naman. Gumawa na tayo ng pagkain ng dogs. Galing kasi ako sa Meralco, tapos sa Bayad Center, nagbayad ako ng mga bills. Ayun, akala ko wala pang Meralco, nagtataka ako. Sabi ko, malapit nang matapos yung buwan, wala pang bill ng Meralco. Yung pala siniksik nila dyan sa sa side ng ref. So ayun, minadali kong bayaran sa Meralco, baka ma-issuean na tayo ng disconnection notice. Anyway, ayun, nabayaran ko naman na. Then dapat aalis na kami ni Daddy, pupunta kami doon Carlos kasi ipapaayos yung puweta ni Tonton, gawa ng kahapon habang nag-a-unload kami ng mga product is yung dalagang anak ng suki ko sa Grab nagpa-practice patawag doon, e-bike. Ayun, nagpa-practice mag-e-bike. Nataranta ata kasi nandun si Tonto sa unahan, nataranta yung bata. Imbis na brake yung ma-press or matapakan is accelerator. So ayun, dire-diretso bangga sa puweta ni Tonton. So nagasgas yung puweta ni Tonton and buti na lang hindi nabasag yung yung tail light niya. So ayun, nagkasundo naman kami nung parents na ipaayos na lang nila para, 'di ba? Kaso yun nga lang, kami sa imbis na maabala kami. Nakakaloka, pero carry na yun kaysa naman yung magsagutan, magsigawa, yung naayos naman sa and hindi naman sinasadya din nung bata. Nanginginig nga yung bata kasi syempre si Froggy nagulat pa naman siya yung nandun eh. Siya nagbabantay nung ng sasakyan habang ina-unload yung mga product. Tapos biglang boom! Nanginginig daw yung yung dalaga sa takot. So sabi ko kay Froggy, buti kalma ka, hindi mo nasigawan yung bata yung Sabi niya, nagulat na lang din ako eh. Tapos din daw siya na ayun, biglang natakot yung bata. Kaya anyway, ayun lang guys, ang chika. Tapos ano pa ba? Wala, magluto muna tayo ng pagkain ng dogs. Ayan, sinalang ko na beef. Lalagyan ko siya ng ng okra. Tapos itong carrot. Ayan, tapos ito igigisa ko
sa sardinas. Ayan, request niya ni Chris, something na may gulay kasi kagabi nanonood kami kay Mami Tang. Di ba vegetarian si Mami Tang? Sarap daw ng kain ni Mami Tang. So, gusto niya na daw magulay. So, ayun, pechay. Favorite pechay with sardinas. So, ayusin ko lang guys. Alam niyo itong isang burner. Nagano na, may topak na. Hindi na gumagana. Itong induction mismo. So, doon ako sa yung medyo mainit. Kaso, ayun nga, nakikita nyo yan, nag-ano siya. Parang nagbiblink-blink siya kapag nilalapit yung phone. Mainit siya eh. Ayan. Pero mas maganda kasi hindi maingay. Parang walang nangyayari. Pero, yan, gumagana yan guys. Ayan. Prepare ko lang to ha. Sana makabuo tayo ng isang vlog ngayon kasi lately wala talaga. Sobrang busy. Magandang hapon guys. Punta kaming MOA. Dahil kami doon sa bazaar, Trendsetters Bazaar. Bili ako ng shorts. Sana meron. Shorts na pang workout kasi nag-crashes ako sa yun sa sinusuot ko gawa ng sobrang init ngayon. Alam niyo yun yung sa likod ng tuhod ko, nag-ano talaga siya namula ng bongga tapos may mga butlik-butlik. So, hindi pwedeng mag-leggings. Hindi pwedeng, ano ba yan? Yung may stock yung yung pawis ko. Ayun. Bili tayo pang workout na shorts. And then, bibili ako ng pabango doon sa kasamahan ko sa bazaar. Kaya dinala ko yung bote nila para yung pabango na lang ang bibilhin ko. Ayun, ano ba to? Inspired by nectarine, blossom, and honey for women. Sobrang bango nito, naubos ko na kasi literal na try na siya. Tapos ako naglagay sa face ko guys. Alam niyo naman ako, hindi ako mahilig maglagay ng kung anik-anik sa face, yung foundation, yung powder, lalo na ganito kainit. Talagang ayoko na iirita ako. Gusto ko bare face lang. Naglagay lang ako ng konting lip tint kasi mukha akong patay naman kapag walang kulay ang labi. Even sa sa eyebrows, ayoko talaga. Bahala na. Magmukhang magmukhang tawag doon? Ordinary. Hindi, ano bang term doon? Limutan ko tuloy. Dugyot. Mukhang dugyot na. Basta ayoko, naiirita ako. Kaya, hindi rin ako nagbibili ng mga makeup products na yan. Skincare, mahilig ako sa skincare. Pero yung mga nilalagay sa hindi. Kaya, yun lang tayo. Bare face. Magsisimba din pala kami kasi Sunday ngayon. Ayun. Si Chris, alam niya naman, pag niyaya ko, ayun, dito lang ako. So, okay. Hindi ako namimilit guys. Kasi nga, kapag pinilit ko yun, tapos sa simbahan or pagkasama na namin, mag-iinis lang din. So, diba? Sira din yung araw, yung gala namin. Kaya inantay ko lang na, magyaya siya. Yun ang maganda. Pero pag yung yayayain namin siya, ayaw niya. So, hindi namin siya sinasama. Tapos, ayun, nagbaon ako ng munggo bread, ang sarap. Masarap sana nito sa Pasit Canton o kaya sa Shin Ramen. Kaso, malis na kami. Simba lang kami doon. Malapit kasi sa SMX. Tapos yung simbahan doon, diba? So, diretso na. Kain tayo. With Pocari Sweat. Masarap. Parang pomelo juice lang. Sinara na pala yung dyan guys. So, yung open ground na paradahan. Parking. Diyan kasi tatayo yung ano ba yung bilihan ng mga furnitures? Ano din tawag doon? IKEA. IKEA. Diyan itatayo eh. Yung buong yung parking na yan. Will be closed. Laki naman niya. Kung IKEA itong buong to. Oh, malaki nga lang building yun. Hindi building yun dati. Isang parang lang. Gazebo. Parang isang warehouse lang yun. Oh. Wala. Grabe, nakaka-excite. 150 lang lahat guys, oh. Mga pull-in bear. Bilang ko si Chris kasi malaki na eh. Ayan, ito mga gusto niya, oh. Pili tayo. Ganda ng mga tela, oh. Puro pull-in bear. Pili lang kami guys.
Para ako namakyaw, oh. Ang dami. Ayan pa, natanggalan pa ng ano. Para sa binata ko. Ayan. Ang ganda kasi ng ano niya, ng tela niya. 150 lang, di ba? Ang kapa. Sa Pangasinan nga, ito kung binibenta ko 250. Ah, talaga. Kaibigan ko 200, ganun. Ah, Kulin Bear. Merienda tayo. Lugaw. Parang kahit nagbabasar ako, lugaw ang kinakain ko rito eh. Kalumpia. Ito yung ano, instant inaanak ko. The fragrance collection. Ayan. Dito ako bumibili sa kanila. Favorite ano, cologne. Pabango. Yung nectarine blossom. Honey. Yee! Kahit sana nag-guest nga sila sa ano, kay Gladys Reyes. Oh. Ano na ba yon? Na yung guesting nyo? Na paano na? Nasa YouTube na ito eh. Ah, sige, search ko na. Ah, sige, search ko na lang yun. Bili kayo guys ha. May online kayo, di ba? Yes, yes. Sa IG? IG, pati Facebook, The Fragrance Collections. Yes. Like nyo lang yun, tapos follow nyo sa IG. Yes. Thank you so much. Bumili ako. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Matuchay! Matuchay, matuchay! Tuwan-tuwa din na pag dumadating kami. Kailangan i-acknowledge din eh. Matuchay! Matuchay, matuchay! Sige, diyan ka na ha. Kahuli ka pag may magnanakaw ha. Bye-bye!